Sabay tayo dyan mga kosa. Ngayon lang ulit na. Bale ito, stranghero na yung tsura ko. Nung last time, nagpalipad ako ng drone kasama si Boss Jarwan sa si Direct Jomar Season sa Marcos Highway. Nagpalipad kami ng drone dun sa malapit sa tunnel para dun sa Good Morning ng Baguio. Para dun sa ginagawa niyang documentary ni Lolo Otap, ni Lolo Jaime ng Baguio City. So napansin ko, parang wala pa ako nakita nagpapalipad ng drone sa tunnel. Kasi nga yung tunnel, pababa yan eh. So wala akong audio na nakolekta. Ay magre-react na lang ako kung ano yung nakikita ko dun. So ito, try natin lagyan ng reaction yung 3 minutes na yun. Para may audio tayo. Kasi, nung oras na yan, sigaw ng sigaw sa akin si Direct Jerwan. Kasi nga, delikado. Kasi may dumadaang bus. So baka mahagip yung drone. Tapos, ganun din may dumadaan na bus sa kabila. Kabila na may dumadaan. So tingnan natin. So malayo pa lang, sabi ko. Direct, pwede ko bang paliparan to? Sige, kung kaya mo, sabi niya sa akin. So nagkaroon ng konting hamunan. Hindi mo hamunan, sinabi niya nga wag eh. Kasi delikado, may mga dumadaan na bus. Pero nung time na to, wala halos dumadaan. Ewan kung bakit. Parang clear. Pero may mga bus na dumadaan. Pero yung time na to, halos wala. Kaya sabi ko, sige, Boss Jerwan, Direct, pwede bang bigyan natin ng try? So nilapit ko yung drone. Nung time na to, nilapit ko yung drone. Tapos, sabi ko, hindi ko madiretso. Yun nga pala, zigzag yung drone kasi. Ay, yung mismong lugar, zigzag. Kaya nahihirapan ako mismo na ilapit siya. Mukha ko. Sabi ko, sige, halos isasakto ko sa taas. Para kung may dumaan na bus, possible na hindi mahagip. Possible, Tapos lumakad na rin ako papalapit. Para naman kung sakali. Malapit lang talaga ako dun sa sukating ko, masukat ko yung taas ng tunnel. Tapos, dinaretso ko na. Sabi ko, nakikita ko naman eh. Si Direk, galit na ito. Direk Jarwan. Sabi ko, hindi, kita ko yan. Tapos tinuloy-tuloy ko. Every now and then, binababa ko siya kasi pababa pala siyang ganun. So, nag-anticipate ako na baka bumangga. Tapos zigzag pa, kaya hindi ko siya makontrol. Tapos walang ilaw kung matatamaan ko na ba yung taas. Parang gano'n yung napansin ko dito. Kaya sabi ko, hirap para daanan ng smooth ng drone to. Kaya yun, sabi ko, sige Direk, tatry ko na lang kahit dahan-dahan. Tapos si Direk yan, ilabas mo na lang yan kuya. Kaysa mapahamak pa. Sabi, hindi, kaya ko to dahan-dahan. Sabi ko, mabilis lang naman siguro to. Wala pa 10 minuto to. Sa bago may dumaan na bus, makakalabas na tayo dito, sabi ko. Tapos yun, may mga truck na dumadaan. Ang namin, nag-right lane ako, na dapat nasa left lane pala ako, no. Hindi ko nga na-anticipate yun, hindi ko naisip din yun eh. Mas humihinto lang ako, medyo piniplace sa gitna. Tapos, ang inisip ko, pag may dumaan na bus sa likod ko, ililiko sa kaliwa yung drone para naman hindi matamaan. Nag-right ako kasi parang mas kaya ko yun eh. Mas na-anticipate ko yung liwanag kaysa nasisilaw dun siya sa kaliwa. Tapos nung nailabas ko siya, laking hinga namin ni Direk kasi ito na yung ganda ng paglabas ng tunnel, Woof! Tapos pinutol ko na. Yan. Hanggang dito lang ako. Sarap ng buhay, diba? Wala tayong gawa para may mababalikan. Thank you!